Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. So sa video ito, tayo ay maglilinis ng ating intake manifold ng Hyundai Accent CRDI. Okay? So kung ang sasakyan ninyo ay Hyundai hatchback o yung sedan na CRDI at parehas tayo ng engine, so ang procedure na ito ay para sa inyo. Okay? So para makapaglinis tayo ng intake manifold, so tanggalin natin itong cover. Yan. So ang intake manifold guys ay ito, no? Yang kulay itim na yan. So para matanggal natin yan, kailangan natin tanggalin yung mga nakaharang, ano? So tatanggalin natin tong bumper para matanggal natin to, para magkaroon tayo ng space para maabot natin yung mga bolts sa ilalim. Tatanggalin natin yung throttle body at malamang na iangat din natin ito kung hindi natin maabot yung mga bolts sa ilalim, okay? So unang tatanggalin natin yung bumper. So bago kayo magbaklas ng kung anumang mga electricals dyan, mga sensors, kailangan siguraduhin nyo na nakatanggal yung ating negative terminal ng battery, okay? Dapat walang kuryente dyan. Alright, so tanggalin na natin itong throttle body. Okay guys, so kung gusto nyo malaman kung paano tanggalin yung bumper, panoorin niyo yung aking intercooler cleaning video, no? So nandyan yan sa ating description tsaka sa cards. Ganun din yung ating throttle body cleaning, okay? Para alam niyo kung paano linisin ang throttle body, okay? Okay guys, so ito yung mga kailangan natin sa job na ito. So kailangan natin ng iba't ibang wrenches, no? So ang kailangan natin dyan 17, 10, 9 tsaka 12, okay? So dapat meron kayong open wrench, meron kayong automatic ratchet. Tapos, although madidiskartehan nyo naman kung wala kayong ganitong klaseng wrench, no? Kaya naman diskartehan nyo ng mga ganito, no? So, kung may mga socket wrench kayo, dapat i-ready nyo yung 9, 10, tsaka 12. Okay, so kailangan rin natin ng flathead. Kung meron kayong ganito na T-wrench na ganito style, mas maganda. So, yan yung mga wrenches na kailangan natin. Tapos, extension. Ayan, 3/8 inch na socket na ratchet, no? So hindi uubray yung 1/2 inch na ratchet, okay? So dapat 3/8 inch. Plier, tapos mga tissue, kung lang tissue, basahan na malinis, protection sa kamay, gloves, sa mata, goggles kasi ilalim tayo, kaya meron tayong floor jack, gagamit tayo ng floor jack kasi aangat natin yung sasakyan. So mga panglinis natin, meron tayong drain pan, oil drain pan, degreaser, carburetor cleaner, carb cleaner, tapos diesel. Okay? So yan yung mga kailangan natin sa DIY job na ito. Okay guys, so ito yung ating intake manifold. So para mabuksan natin yan, matanggal natin, tanggalin natin yung mga electricals nya, okay? So ito ay nakakabit sa throttle body, tinanggal ko na. Katanggalin yung throttle body, tatanggalin nyo rin ito, ano? So tatanggalin natin ito, itong plastic clip na yan, itong sensor na ito rin, itong metal na yan na nagkakabit dito sa ating wire sa ilalim, itong fuel sensor na ito, tsaka itong daloy ng fuel din sa fuel rail, okay? So tatanggalin natin yan. Ito rin, kung nakikita ninyo, ito, mamaya i-close up ko yan. So medyo madaming mga electricals ang tatanggalin natin, meron pa dun sa ilalim, okay? So umpisa na natin.
Okay guys, so ito, kita nyo to. So hindi siya pwedeng makalas dito sa taas, so ilalim tayo guys, ano? Okay guys, ito yung ating tinanggal sa ilalim kasi walang leverage dito sa taas. Kita nyo? Kita nyo ba? Ito. Okay. So maluwag na siya. Yan. So ito lang yung mahirap na part, no? Iilalim kayo. Tatanggalin nyo ito. Ito, yan. Okay? So halos tanggal na itong ating intake manifold. So tatanggalin na lang natin yung mga main bolts niya sa ilalim. Makita nyo? Yun, no? Yung mga bolts na yan. Dami yan guys, no? Palibot yan. Tsaka ito. Yan. Tapos tatanggalin din natin ito. Nakikita nyo yan, bolt din yan sa taas. Tapos tatanggalin din natin ito. Yan, yung pipe niya papunta dito sa EGR. Ang alam kong EGR assembly ito, pero yung pinaka EGR niya nandun sa likod, malapit sa exhaust. So pag nilinisin natin yung EGR next time na video natin, yan buong yan ang tatanggalin natin. Okay, so dito hanggang dito tanggalin natin. Tapos yung mga bolts niya. Okay. So makita nyo guys, ito yung ating intake manifold. Meron siyang gasket. Okay, so tanggalin na natin tong gasket na ito para malinis natin siya. Marami na siyang carbon deposits. So considering guys na wala pang 20,000 kilometers to guys ang tinakbo na itong accent na ito. Pero kita nyo, grabe oh. Grabe yung carbon deposits niya, yung oil niya oh. Kaya abangan nyo guys, mag-install din tayo ng oil catch can dito sa Hyundai Accent. So yan, dumi. Oh, kita nyo ba? Diba? Grabe, diba? Oh, kapal. Ang kapal, diba? Tingnan nyo yung pinagtanggalan. Oh, diba? Ang dumi. So, mamaya takpan muna natin yan. No? So, linisin na natin yung intake manifold.
na, di ba? Linis na siya. Oh, di ba? Okay, so balikan natin yung ating gasket. Yan. Kasi ito, dito. Nakakalimutan to, ah. Ayan. Alright, so tapos na natin install ulit yung ating intake manifold. Yan, so malinis na siya ulit, no, guys. So, pabalik na lang natin yung ating throttle body tsaka yung bumper. Okay, so skip na natin ito. Alright, so tapos na tayo maglinis ng intake manifold ng CRDI Hyundai Accent. Okay, so nabalik na natin yung throttle body, yung bumper, pati yung baterya, nabalik na natin, tsaka yung air cleaner box, no. So, try natin. Buksan natin yung makina. Alright, so nahirapan lang siya mag-start kasi syempre inalaw natin yung fuel system tsaka mahina na yung baterya ko, no? Kasi 2019 pa yung battery natin, tapos bihira naman magamit ito kaya hard starting siya. Pero wala siyang error, malinis yung pagkakaayos natin, ano? Walang problema. Okay? So kung ang sa inyo si RDI na Hyundai Accent na 2012 ata yung model na to hanggang 2018 kung di ako nagkakamali. So ganun lang ang procedure ng paglinis ng intake manifold. Okay, so sa susunod maglalagay tayo ng OCC sa Hyundai Accent na ito, oil catch can. Ganun din, tatry din natin maglinis ng EGR, exhaust gas recirculation. Okay, so sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.